around me. I could travel 1,000 miles just to feel your arms around me. I will give my love to you, but will I see you when I get there? I could travel 1,000 miles just to feel your arms around me. I will give my love to you, but will I see you when I get there? Oh, So guys, welcome back to my channel. So ito, meron na akong medyo maliit na studio. Hindi man studio, parang kumaga place na pwede kong pag-film ng mga videos. So yun guys, kung hindi nyo alam, itong buong space na to, dito yung kama ko. So ang ginawa ko is bumili ako ng bagong frame. Tapos, yung frame na to, nandito sa taas yung pinaka mattress ko. Tapos, bumili tayo ng bagong table para syempre sa gaming. So hindi pwedeng mawala yun. Tapos yung dati ko mesa, nandito na siya ngayon sa harap ko. So na ngayon yung gagawin kong parang table na pwede kong pang unboxing. Kung meron man ako mga unbox na mga bagong gadgets, ganyan. Tapos nahihilig din ako sa sapatos ngayon. So siguro pag pumili ako ng mga bagong sapatos, yun, paka-unbox din natin yun, gawin natin content. Meron din ng mga videos na shoot na namin noong mga nakaraan pa, siguro mga 1 month siguro ago. Pero mas madami pa akong videos noon eh. So ang bala ko is gumawa na lang ng isang video, parang cinematic video kung saan yun, nandun na lahat yung kung ano yung mangyayari sa akin itong natitirang month ng 2019 plus yung mga nangyari nung January, ganyan. So yun, madami-dami na din kasi ako mga na-shoot na mga videos, kaya lang walang time para mag-edit or tinatamad. Hopefully bago matapos yung taon na makapag-upload ako ng mga ilang pang videos para ma-update yung channel ko. Sana supportahan nyo guys, sana tulungan nyo yung channel ko lumaki kahit papano. Hindi man kailangan sumikat. Hopefully sana matulungan ako ma-monetize para syempre ganahan naman tayo. So yun, pakita ko sa inyo yung pinaka setup na to, kung ano man yung meron ako ngayon. Nagamitin natin tong bagong gadget, yung Weebill S. Bagong gimbal siya na lumabas ng itong kailan lang eh. Hindi ko lang alam yung exact date, pero ang gumawa sa kanya is ito, Zhiyun. Zhiyun, hindi ko alam yung maker eh. Tapos ito siya, Weebill S. So sobrang gaan niya. Tapos ang lakas ng motor. So yun, subukan natin. for the world to see, 'cause now I know you'll be a part of me. I wanna share my hopes and dreams with you, but will I ever see you again? I could travel 1,000 miles just to feel your arms around me. I will give my love to you, but will I see you when I get there? I could travel 1,000 miles just to feel your arms around me. I will give my love to you, but will I see you when I get there? When I get there. Will I see you when I get there? Will I see you when I get there? So ayun guys, quick update video lang muna ngayon. Pero sa next video, papakita ko sa inyo yung mga sapatos na nabili ko for the last 3 months. Medyo madami-dami kasi siya, kaya maganda siyang gawing content. If you like the video, hit the like and subscribe button. See you guys next time. Peace.